Kalugaran mga bata at gigasal pandayanan, may kalinawan, may karanasan ng sakit king balat. Siguro kaya walang biyakat tamo, may kapulutong tanah, inyang anak-anak tamo, makatakot siya anak, apuros pulutong, king mabilog ng katawan. O dahil anak ba yung bayit, as nanang kasanting aputis, o dang may kapulutong iyan, maka-turn off yung pagyan, uling mipno yung sugat, gudli, king mabilog ng katawan. Di nga liba siguro kaya tamo may kaalanan na lang. Di nga lang mana mo di kang pagya balat. Balamay balat mo at inyang balat pala ka na maputi. At yung masyadong pala yung lalawan yung balat. Huwag ang atin niyang alanan. At mimingan tamo, kita gagamit tuwalya dari aliwa, kulinumisan, kapamilatanin tuwalya, mipapasa yung sakit balat, uling ang tuwalya, gagad-gad tayo yung balat tao. Ita mga siguro may ka-pimples tanan. At yung kalinakan, very conscious na pa rin kanilang pimples. Malawas yung mga dalaga, kaya nakapag-dating boyfriend na, ulin-uri na, yung lupa na, flawless siya, potang makiyarap niya, yung boyfriend na. Makanya mo naman, yung may pamabayang tao, o ng burugan niya lupa, na kanya tagyawat yung lupa, bala mo, may inferiority complex siya. At di tamo siguro, di nalata ng pamabayang tao, pangat-galaga, very conscious tao, tingkira tamang balat, lalong-lalo na karing tagyawat. Bala yung mamisan, di nalagyan ng mga dermatologist, metans ko kitang meto ngayon na. Dila naging dermatologist ang kayang anak dalaga, uling palo na. Metong ka rin mamangailangan ng dalaga o bayang tao. Itang masanting apalan, masanting aputis. Ngayon ka rin Israelita, the dreaded kind of disease. Yamin niya po yung leprosy, yung ketong king palan. Uling yung leprosy, bala mo tuturing na nakang mente o nakati naman ketong o leprosy inkerang pala. Nung kaya panahon tamo, tatakot tamo king cancer, kaya ang panahon na ito, ing pitatakutan ng sakit, yamin niya po yung leprosy. Nung ating ang leprosy, mapiyaka pa, malalaso na kalaman. Nga nung ating ang leprosy, kananing laman mo, akit dorenipan mo, ingkya ang bumo, may ngari kang multong makatapo. Nung ating ang ketong, kakananing gamat mo, lalto na rin butol-butol kayong gamat mo, makatapot, mabiya ka pa, maging kalansay na yung katawan mo, uling nga ngatanan ng ketong, ingkya kang laman. E mo itang masakit ang pong makatapot, yung ating ketong, isuka na kapaning pamilya mo, at isuka na kaning lipunan. And that is the most painful part na ningketong. O tangalala ang pamilyang aulian. O tangalala ang komunidad na isang tanggap kita. Anti na ang mete. Nyari ketong ang kitang panahon na ito. They are the living dead of the society. Makatunglang lakaring liblibar lugar. Kareng cemetery, kareng gubat, uling nung lantad-laning karelang lipunan, pamasibasan dala at panabi dala. And not only that, ilang mismo, ikawani din sarili na. At po ang ating daratang at tao magkaingin dala. E po lalapit ketong kami. Rejection from themselves mismo. Dinandong warning din tao. Din tao isukat dala. In pamilya mo isukat na ka. In lipunan isukat na ka. In sarili mo isukat kami. At sabihin mo rin tao, kaya lalapit. Uling metong lang ketongin at inlang leprosy. Eh makalunos sila. Nabi niya dinala ni Jesus, dahil ang ulong ketongin, bukulisak na Ginoo, pakayapan mo kami. Itang bulisak na, manibatsagay kang pusong malalaso, king pamangulila, king karelang pamilyang buong komunidad.
Kami po ang mag-aral lang nakanakitomin na mamurit kanita. Mamurit lang, kimuli ni sakit na. Mamurit lang because of that psychological torture that they can no longer go back to their family and be a healthy member of their community. Makalulos yung kabil niyan dahil apulong leproso. Na nangyaywa na ng Pinupe, pakayapa na lang. Papuntalaan ng pari. Bang magdahon ng kapasalamatan ang buong pa-inspection na tingkaren ng balat at mediklara ng kinaya, which is tantamount of having a new life. Yung panakayang gareling ang pulong leproso, mga baldugan ba yung biye? Huli nga ng siglaing biye, lumima pa kayong neking pamilya at king komunidad mo. Number 10, bibilugan din ang number 5. 5 is a number of a community at di nga daw komunidad nung numarin dudurot sa Vietnam, ing pamilya ang buong komunidad tao. At makalungkot pati ang meke nung may kawani ka king pamilya at nung may kawani ka king komunidad mo. My dear brothers and sisters, na nung araling bayaw at nakikataong ngayon ng Ebanghelyo tao. Munang-muna, the healing of the leper. O hindi po'y kailangan tamungan. Healing of relationships. Ulit na kagkiratamong may ngari ng keto. Makatawang nagtamong yung may pangabalik, kawanin tayo yung kapamilya tamo, yung kapuso tamo. E muna papansinan yung asawa mo. Labas-labasan mo yung pingari mo. Makanila yung kwartong mabulok, yapo mo. Yung kung may sasabi yung kapatid, karakala leper, kikikatamang pamilya. Healing of relationship. Sana pumayag. Ingano magsakit ng leprosy, kanyang pamilya tamo. Magbalik, ing manyaman, at masayang pamiyutos, tilog na ng pamilya. Ing ketongin, mikawan yung pamilya. And yet, itamo lang ang keto. Kakawani tani sarili tamo king metong at metong king pamilya. Healing of relationships. Sana kayo may asawa miya, di po pasibayang mga king metong at mesa. Otherwise, you are ketongin kayo king metong at metong. Sana tanggapan may ma'am, sumangit din kayang kakulangan. Sana tanggapan may asawa mo, sumangit na ng kamalian. Healing of relationship. Kakatwa, yung ginutinggap niya, ining Samaritano. Sumangit yung dayuhan niya, tinggap na yung puso na. Ining Samaritano, alayang komunidad, alayang awulya, alayang pamilya. I-reject them in templo, uling meron niyang Samaritano. Pero ang anak-anak, magbalik lang ang Jesus. At ang Jesus, may nakit siyang santungan, king puso ng Jesus. O yan ni Jesus, tinuring na yung kapamilya, ining dayuhan. Tinuring na yung kapuso, ining dayuhan. Sana makanyang mo naman yung attitude na rin puso tao. Makabuklat ka rin dayuhan. Makabuklat ka rin kalulo. Makabuklat ka rin tao-tao kapamilya. Today we will have a compassion activity, feeding program, ka rin malnourished children. Alupa ng Jesus tinggap na iting dayuhan. E tala na balang din yung anak ka rin. Pero uling kapamilya tala, kapuso tala hindi mo. Didi ng talang feeding program, compassion activity, karin taong mangailangan, magkakasakit, at alang pamilyang awulya. And then the value of thanksgiving. Bigpasalamat siya, ining Samaritanong dayuhan, king ginutamang Jesucristo. At nga nang may mutang ning Ginoo, nuka rin laretang siyam. Baka kabilang tao po karetang siyam. Maralas kang panalangin tao, acts, adoration, contrition, thanksgiving, and supplication. Maralas po din panalangin tao at sulagay ang supplication. Puros lang kayagwanan. Agkata nakatamong niting sama
let us practice the prayer of thanksgiving. Pamagpasalamat kinapon Ginoo. Sumangit na rin nakalakala mababyenan ng Diyos, kimpiyatamo. Bahalo tayo sanang balikan ng Ginoo, king kanyang altar. Uling-uling na sa Bening Eucharistia, pamipasalamat. Karin nakalakala mababyenan ng Diyos, kimpiyatamo, ingkalam ng pamilya, ingkalam ng kabiyayan, ingkalam ng komunidad, ingkalam ng parokya, ingkalam ng banen. Etamo sana sa asawang magbalik kinaltar ng Ginoo, bang magpasalamat kayo. Kaluban ni Beto nga sunflower, kaslat ni Ngaldo, tutukyan ni Ngaldo, from sunup to sundown, makanyang mo naman sana ng kaladwatan, makatamad lang ni Ngaldo, at alang sawang pasalamat king Ginoo, king bangal na Eucharistia. Nalakad ka. Kaping panalaw ino'y kay panibatanin sa ulang kabanalan, ulilinta pagparalan bumi, kabanalan mo sana ay inayin, upaya ng Espiritu, ang parang namin, malyari ng katawan at daya, ng Ginoong Jesucristo. Kanyang daw pusang loob, king pamilas at kamatayan, kinwanin tinapit at pepasalamat siya kaya. Piras niya pinyo, karingan disipulos man, tanggapan niya hindi ikaman at kanani, itiya, ikanamang katawan, kami daw parang ekay. Makanyan mo naman kaibat ng kapunan, kinuha niya yung kalis, pasibayo niya ay pasalamat niya. At binyan yung kalis, karigan disipulos naman. Tanggapan niya hindi ikaman at minumbaw kanini. Iti yung kalis ng kanamang daya. Yung daya ng bayo, at alangang tipan, kami bubuo para kaya ayo, at para haring sa mga tao. Bangketa, ipatawaran na rin kasalanan. Tagdan niyo iti bilang kapigaganapan kanan. Ipasya tayo ng misterya